Magandang araw sa bawat isa. Sa video na to, gusto ko lang i-share yung naging experience namin sa pag-repair ng bridge window wiper. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe at paki-like na rin ang video na to. Thank you! Dito sa video na to, makikita natin na meron limang window wiper, kung saan yung dalawa dito ay hindi na gumagana. From left to right, yung window wiper number 1 at yung window wiper number 4, parehong hindi na gumagana. Actually, na-check na ito noong previous electrician na pinalitan ko, kaya naman naka-order na siya ng spare. After 2.5 months na ako na yung naka-receive nung spare na in-order niya. Ngayon ay papatayin ko na yung power supply na 220 volts AC. Sa mga ganitong trabaho dito sa barko, need muna gumawa ng working aloof permit bago mag-umpisa. At syempre dapat naka safety harness dahil may kataasan ang pagkatrabahuan natin. Dito ay makikita natin na okay naman yung motor, kaya lang natanggal na yung pinaka-sensor. Ito nga pala yung window wiper number 1. Ngayon ay kailangan kong tanggalin yung pinaka-carriage kung saan dito nakakonekta yung pinaka-belt na dapat namin palitan. Kaya kailangan ko ng assistance para tanggalin ito. Ang tumulong sa akin dito ay si second engineer. Ayun nga lang, medyo alanganin lang yung pinaka-pwesto namin kasi sa pinaka-railings kami nakatungtong. Kaya naman kahit naka-safety harness kami, doble ingat pa rin kami. Pag tumungtong kasi kami dito sa hagdanan, hindi namin maabot yung isang bolt. May kalumaan na kasi yung ibang bolt at prosen pa. Itataas lang namin yung kabilang side para maipa-slide namin yung carriage palabas at para maidala namin sa workshop para ma-recondition. Ito yung carriage kung saan dito nakakonekta yung pinaka belt at may mga roller din siya. Dadalhin namin to sa workshop para mapalitan ng belt dahil lost thread na yung pinaka bolt and nut niya. Ito nga pala yung pinaka spare na belt na ipapalit namin. Yung mga roller ng carriage, sira na rin yung o-ring kaya pinalitan na rin namin. Meron nga palang dalawang pulley, yung main pulley na nakakonekta doon sa motor at itong pinaka-assist pulley na nakakonekta doon sa kabilang side naman. Itong pulley na to ay sa window wiper number 1 ay stock up na. Kailangan muna namin i-recondition habang wala kaming spare dahil kung ikabit namin to, sisirain uli nito yung belt na ikakabit namin na bago. Ngayon ay okay na to, tong pulley na to at kailangan lang lagyan ng bearing grease at ako ay order din ng spare para dito, mas maganda bago yung maikabit. After namin maikabit yung carriage at may balik na rin namin yung pulley at ma-restore na rin namin yung pinaka sensor at tinesting na namin at okay naman. Ngayon ay kailangan na lang namin ibalik yung pinaka wiper arm at blade tapos ibalik yung cover.
After namin sa window wiper number 1, nag-proceed na kami ni second engineer sa window wiper number 4. Ang sitwasyon naman dito, makikita natin sa video na umiikot naman yung belt pero hindi na sumusunod yung pinaka-carriage niya. Bali dito, same procedure din yung gagawin namin. Itataas lang namin yung kabilang side ng bahagya para maipa-slide namin yung carriage palabas at para mapalitan namin yung belt at pati rin yung mga o-ring ng roller. Dito sa time na to, dito na ako sa taas pumesto para madukot palabas yung pinaka-carriage niya. Makikita natin dito na bukod sa sira na yung pinaka-belt, ay sira pa yung isang roller, kaya kailangan namin maikabit ito. Tinanggal lang namin yung metal na naiwan sa gitna ng roller at pinalitan namin ng bolt and nut. After namin maikabit yung belt at maikabit na uli yung roller, ready na ito para ikabit namin ulit.